So, itry natin guys. Kumuha na ako ng isa. Itry natin para makita ninyo ang texture sa ilalim kung ano ang itsura. Okay. Ang sarap ng sauce. Maanghang at matamis. Ayun. Look. Ayan ang texture niya guys. Ayun. Iba't ibang kulay. Kasi yung pula niyan, yung red chili, green chili, may spring onion leaves at saka yung itim ang sesame seeds na black. At saka white yung fish. Ito na guys ang gagawin ko na fishball na yun. Itong boneless 400 grams cod. And then itong maliliit na prawn. At saka yun na lang ang mga panghalo ko guys. Yan lang kasimple. At mamaya may ihalo pa. Una ay ilagay natin ito sa food processor. Una itong mixture of chili and red onion. Okay. Ito muna unahin natin guys. Itong mixture of red onion and chili. Okay. O, tingnan ninyo guys, maliliit na sila guys. So, isusunod ko na kaagad itong fish at saka prawn. So, idiretso na lang guys. I-mix itong fish at saka itong prawn. And then, itakpan natin yan. At paanda rin itong food processor para maging pure siya. Okay? So, andyan na sila lahat, guys. So, ano na naman natin? Ilagay muna natin sa check natin kung ano na. Maliliit na ba sila guys? So, dito. Parang tama na siya. Okay guys, tama na yan. So, tanggalin na natin yan dyan. Ilagay natin sa isang bowl parang mahalo natin lahat. Okay? Ito na guys. Bago natin ihalo sila lahat, i-switch on muna ang oven kasi i-bake ko muna siya guys bago lulutuin na naman. Okay, 180 lang degrees. Okay. Na. Tapos dito natin. Oh, diba guys? So, i-transfer natin dito. So, naging colorful yung white fish. White kasi yung guys, cod. Ewan ko may cod ba kaya sa atin sa Pilipinas. Hindi ko rin alam. Ito lang ang guys. Mga klase na isda dito ba? Ayun. Lagay na lang yan dyan lahat. Marami na ang magawa sa 400 grams at konti lang yung prawn na maliliit na shrimp. So, ito na guys. Lagyan natin siya ng 1 teaspoon of ground black pepper. Okay. 1 teaspoon. And then, 1 teaspoon ng salt.
hindi lang masyadong depende sa ninyo gusto. Hindi lang masyadong lamian ng salt. And then 1 teaspoon ng black sesame seed. Right. And 1 teaspoon ng soy sauce. Kikuman itong gamit ko, pero any soy sauce will do. Wala kasi akong ibang makita dito, guys. So, ayan. Ayun. And 1 tablespoon ng corn flour. Yung, ano ba yan? Corn flour yan. Yan. 1 tablespoon. Ito. Para mag-dikit sila, guys. Alright. 1 tablespoon na yan. Okay. And then, itong onion leaves. Spring onion leaves. Yun. Chop ko siya ng maliliit. And then, ihalo na lang siya maayos, guys. Before gawin na parang bola. Kasi fishball itong gagawin natin. Okay, guys. Mix na ito. So, next natin gagawin natin siya na parang bola. Ito. Kasi i-bake ko siya, dito ko ilalagay sa baking tin na nakabrush na ng cooking oil para hindi siya didikit. So, ayun. Kamayin natin. Pero, naghugas man ako ng kamay. Yun. Ito. Ano ko dito? Parang isang ganito. Matagal ba? Ayun. Ganyan na lang, guys. Para lang. Ayun. Diba? Maganda siya at colorful. Tapos ilalagay dito. Ayan. Ito na yung lahat, guys, ang nagawa ko. And then, oven is ready. So, i-bake natin siya ng 15 to 20 minutes or hanggang maging slightly brown it. Habang hinihintay natin yung fishball na maluto, guys, gagawa tayo ng sweet and spicy sauce. Dito sa saucepan, may 1.5 cup of water. So, lagyan ko siya, guys, ng 1 tablespoon of corn flour, 1 tablespoon of brown sugar. Haluin na lang, guys. Tapos, mamaya, pag kulang ang tamis niya, dagdagan na lang. Haluin na lang parang maluto at maging sticky at ma-dissolve yung brown sugar. Okay? And haluan natin ng half teaspoon of salt. Ayan. Ayan. And then, guys, lagyan natin ng hot sauce. Ayun. Ito ang hot sauce na i-add ko, guys. Hindi yan advertisement. Yan lang ang available na ano ko, guys. Wala kasing chili dito na yung ano ba, guys, na mabili. Malayo kasi ang bilihan ng yung chili na ano. Yung fresh na chili ba, guys? Yung siling labuyo. So, depende na lang kung gaano kaanghang ang gusto. Then, haluan natin kunting
tomato ketchup. Okay? Para medyo maasim-asim kasi ito guys. So, masarap din na haluan ng kunting asin. Hindi lang lahat ano. Dan haluin na lang. Pangdagdag ng kulay ito. Okay, check na natin guys yung ating fishball kung luto na ba. Okay, ayun na yun. Slightly brown na at means luto na yan. So, andito na. Ready na ito para ihalo doon sa sauce. So, ayun na guys. Kumulo-kulo na yung sauce. So, ready for serving na yan. Ayun. Masarap na. So, try din ninyo guys kahit anong isda. Kung nagsawa na kayo sa prito, suga, or ano, masarap ito. Okay? Thanks for watching guys.